Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. So ito na guys, ang isa sa mga pinaka-requested na gaming review, ang gaming review ng Realme 6. At syempre guys, simulan muna natin sa specs ng phone na to. Pagdating sa specs niya, meron tayong MediaTek Helio G90T na chipset. Meron tayong available na 4GB of RAM with 128GB of internal storage. And yung isa option natin is 8GB of RAM with 128GB of internal storage. Ngayon, pagdating naman sa screen ng phone natin, meron tayong 6.5-inch, 90Hz, FHD+, IPS LCD display with Corning Gorilla Glass. And finally guys, sa ating battery, meron tayong 4,300 mAh na battery. At syempre, sisimulan natin ang ating gaming test guys with 100% battery at aalamin natin kung gaano ba ka-drained ang ating battery after nating maglaro. Syempre, aalamin natin yan mula sa gaming test natin. Simulan muna natin sa first game, yan ay ang Asphalt 9. So for Asphalt 9 guys, ang settings natin dito ay naka-high quality tayo. And so far, dito naman sa first game natin, napaka-smooth naman ng run natin. Maganda ang graphics. Wala naman tayong mga noticeable na FPS drop. Para sa laro na to, maganda naman ang gameplay natin with the Realme 6. Para naman sa next game natin guys, yan ay ang Injustice 2. And masasabi ko na surprisingly, mas responsive ang phone na to kaysa sa ibang phones na nalaruan ko with Injustice 2. Mabilis siya mag-react sa mga pindot ko. Granted, mabilis akong pumindot at medyo button masher ako. Pero nakakasunod naman fairly ang Realme 6 dito. Maganda ang graphics natin, so masasabi ko din na very playable ang Injustice 2 sa Realme 6. So ngayon guys, move on naman tayo sa next games natin. Dito tayo sa mga FPS at Battle Royale games. Sa first game natin yan ay ang Call of Duty. So with Call of Duty guys, ang ating graphics ay nakaset to very high. Tapos ang ating frame rate naman ay naka very high din. Wala tayong na-notice na frame drops dito sa game na to at napakaganda ng overall performance ng Realme 6. So far guys, masaya pa naman ang aking experience. Very responsive ito and masasabi ko na very ideal siya for playing Call of Duty. Natuwa ako sa overall performance nito at na-enjoy kong maglaro ng Call of Duty dahil nga napaka-responsive niya at napakaayos ng sensitivity natin. So kada lingon natin, kada pindot natin, magre-react talaga agad yung phone mismo. Friendly Predator missile inbound. Predator missile inbound. Capture. You're capturing Alpha. Friendly Predator missile inbound. Hunter killer drone deployed. Next game naman natin guys, yan ay ang PUBG. So with PUBG guys, ang ating graphics ay nakaset to HDR. Tapos ang frame rates naman natin ay naka-ultra. So playing PUBG guys, tayo ay nasa 1 hour and 30 minute mark na ng ating game test. Medyo uminit na ang ating phone pero wala pa naman siyang malaking problema talaga sa ating gameplay. Yung init niya is very tolerable naman at hindi siya yung bagay na kailangan talaga ang punahin. Smooth pa rin ang ating gameplay, wala tayong lags and very responsive pa naman overall ang Realme 6.
Next game naman natin guys ay ang Rules of Survival. So para sa larong to guys, ang ating graphics ay nakaset to excellent. Ang FPS din natin ay naka-ultra, ang shadow natin ay naka-ultra, at ang resolution natin ay naka-ultra definition. So for most games naman na nilalaro natin guys, nakakakuha naman tayo na matataas na settings para sa Realme 6. Pero dito sa game na to, masasabi natin na medyo uminit na ang ating phone. Dito ko na na-encounter ang FPS drops. Granted, responsive pa rin naman ang ating phone. Sa totoo lang guys, sa lahat ng games na nilaro natin throughout this game test, dito sa Rules of Survival, pinakatumaas ang ating temperature. Hindi naman siya masama pa rin guys, masasabi ko na very tolerable pa rin ang init ng Realme 6. Pero yun nga lang, kailangan mag-ingat pag plano natin maglaro ng matagalan ng Rules of Survival on this phone. Siguro isasuggest ko na rin na ibaba natin ang ating settings para mas hindi natin ma-encounter ang ganitong problem. Next game naman natin guys ay NBA 2K20. So with NBA 2K20, masasabi din natin na very smooth naman ang ating gameplay. Wala tayong na-encounter na problems. Nakakapagtaka lang guys dahil mula sa Rules of Survival na medyo uminit ang ating phone, paglipat natin sa mga next games na natin, bababa na ang temperature ng Realme 6. So with gameplay naman guys, very responsive din ang Realme 6 sa ating NBA 2K20. Masasabi din natin guys na very playable ang NBA 2K20 sa phone na to. Boom! And here in the first quarter, with a little over 3.5 minutes played, here's Temple. And here is Chandler. Puts the lead pass in front of him. Here's Temple. That is good. Last two games na tayo guys. Okay, next game natin ay ang Marvel Super War. And on this game guys, ang ating battle graphics ay nakaset to very high. Ang HD mode natin ay naka-high, and finally ang HFR mode natin ay naka-on. Okay naman guys ang ating gameplay para sa Marvel Super War. Maganda ang performance. Meron tayong mga occasional FPS drop pero hindi naman siya din malaking bagay para sa akin. Masasabi ko pa rin na generally playable ang Marvel Super War sa Realme 6. Dahil nga sa wala naman tayong malaking problem na na-encounter, hindi rin naman lag talaga ang ating phone at very responsive pa rin naman siya. Finally guys, last game natin ay ang Mobile Legends. So for the graphics guys, tayo ay nakaset to high. HD mode natin ay naka-on at HFR mode din ay naka-on. So dito guys, nasa bandang 3 hours or 3 hours 30 minutes na tayo of gameplay. And masasabi ko na hindi na dito uminit ang Realme 6. Talagang very smooth na ang gameplay natin. Wala na tayo na encounter din na FPS drops dito sa game na to. At very responsive din ang phone na to. Actually, na-enjoy ko guys maglaro ng Mobile Legends dito sa phone na to. Kaya napalaro pa ako ng mga 3 games dito habang nag-game test ako. Kasi yun nga, very enjoyable na maglaro ng game dito sa Realme 6. So far guys, nagustuhan ko ang kanyang gaming performance at masasabi ko din na very playable ang Mobile Legends dito sa phone na to.
So ayun na guys ang lahat ng games na tinest ko sa ating Realme 6. And after playing for 4 hours on this phone, yes guys, nakapaglaro ko ng 4 hours on this phone, ang battery natin ay na-drain hanggang 40%. So on this performance guys, hindi siya yung may best battery performance. Granted, ang phone na to ay may 90Hz display, so syempre mas matakaw yun sa battery. At syempre, ang battery natin ay mas mababa din dahil nasa 4,300 mAh lang tayo. Masasabi ko na ang battery performance natin guys ay okay naman. Hindi siya may pinakamagandang available sa mga mid-range, pero at the same time, hindi rin naman siya talaga masama. So ngayon guys, ano ba ang masasabi ko sa overall gaming performance ng Realme 6? Syempre, simulan muna natin yan sa presyo ng phone na to. So meron tayong dalawang variant guys for the Realme 6. Ang una ay merong 4GB of RAM and then 128GB of internal storage. So para sa variant na to guys, ang ating presyo ay 11,990 pesos. Sa next variant naman natin guys na merong 8GB of RAM and then 128GB of internal storage, ang presyo natin dito ay 13,990 pesos. So pagdating sa presyo na yun guys, masasabi ko ba na sulit ang Realme 6? Okay, meron tayong mga bagay na kailangang i-point out at meron din mga concerns akong nakuha mula sa mga viewers natin. So main concern guys na nakuha ko about the Realme 6 is ang heating issue natin. So with my experience guys dun sa ating game test, yes, medyo uminit ang Realme 6 pero sa totoo lang hindi siya yung tipong mababother talaga ako na maigi. Sa totoo lang guys, kung napanood yung mga gaming reviews ko before, pinoint out ko yung mga phones na mainit talaga. At pagdating sa temperature guys, masasabi ko na mas mainit pa rin yun dito sa phone na to. But still, hindi ko i-recommend na maglaro kayo dito sa phone na to for more than 5 hours. Isa pa guys, medyo may pinipiling laro yung pag-init ng phone natin. Pinaka-uminit ay nung naglaro tayo ng Rules of Survival. Pero other than that, Mobile Legends guys, Marvel Super War, Call of Duty, PUBG, lahat naman ng games na yun, generally napakaganda talaga ng performance natin at napaka-responsive ng Realme 6. Kung saan dito naman tayo lilipat sa mga positive side na nagustuhan ko sa ating phone. Unang-una yung brightness natin. So ang Realme 6 guys, ang isa sa mga pinakamaliwanag na Realme phone na nagamit ko. So napakalaking bagay nun guys kung gusto nating maglaro or gamitan yung phone natin sa mga maaraw na lugar kasi hindi kayo mababother ng liwanag ng araw kapag ginagamit ninyo ang phone ninyo. With 90Hz display naman guys, lahat naman kasi ng ating mga games ngayon ay wala pa talagang max frame rate na umaabot ng 90. So, hindi talaga siya natin may utilize pa sa ngayon. However, kapag yung mga games natin ay nagkaroon na ng maximum of 90 FPS, at least ang phone natin ay future-proof na ngayon. Isa pa na nagustuhan ko sa ating Realme 6 guys ay ang ating responsiveness. So, masasabi ko na sa mga mid-range phone na nalaruan ko ngayong taon, kahit isama pa actually natin yung mga phones last year, isa ang Realme 6 sa mga pinaka-responsive na phone na nag-game test ko. So far guys, very enjoyable naman ang ating gaming performance. Maganda yung sound natin, maganda yung screen natin, maganda yung responsiveness natin. Ayun nga lang, for some games, medyo hindi ideal na lumagpas tayo ng mga 4 o 5 oras kapag naglalaro. So if ever man natatanungin nyo ako ano ba ang masulit dun sa dalawa, ang 4GB ba or 8GB of RAM. So kung sakaling nagtitipid kayo guys, syempre mas maigi na kunin natin ang 4GB of RAM. Pero kung gusto nyo na medyo mas future-proof ang ating phone, lalo na kung biglang ang mga susunod na apps na ilalabas ay matakaw sa RAM natin, medyo mas safe syempre ang 8GB of RAM. Granted, medyo over pa yun para sa panahon ngayon. So anyway guys, yun na ang ating gaming review ng Realme 6. So far, na-enjoy ko maglaro dito sa phone na to and very impressed with the phones of Realme this year. Syempre, may mga onti tayong caveat guys. Ano ba yung mga kailangan nating alamin bago tayo bumili ng phone at hopefully, nasagot naman ito ang mga concerns ninyo. Kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions, i-comment nyo na lang yan down below. At kung gusto nyo pa ng update dito sa phone na to, dahil gagawa pa tayo ng camera review para sa Realme 6, syempre mag-subscribe kayo by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo lang ang bell icon so you get updated kapag ako ay nagpo-post ng videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!